Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Magandang araw po sa inyong lahat mga mahal naming kababayan Hindi po lingid sa ating kaalaman na mayroong mga non-Muslim na gumagawa ng video at ginagamit nila ang mga salitang Arabic Katulad na lamang na mayroong gumawang video na sabi nila na ang salitang kafir ay pwede rin itawag sa isang Muslim Ito ay nakakagulat dahil ang ginawa niya Nalaman na niya na ang kafir ay yung tinutukoy dito, yung hindi naniniwala sa Allah at hindi naniniwala kay Propeta Muhammad. Hindi naniniwala sa Quran. In short, hindi naniniwala sa Islam. So, mga kafir, ibig sabihin mga non-Muslim, sila ay matatawag halimbawa na kafir, no? Ngayon, sabi niya, tinranslate niya sa English at sabi niya, unbeliever. Ha, hindi mananampalataya ang ibig sabihin ng kafir. So ngayon, sabi niya, kayo rin is kafir din. Dahil hindi rin kayo, para sa amin ay ka, naniwala kami na kafir din kayo. Dahil hindi kayo naniniwala sa Biblia, hindi kayo naniniwala kay Jesus. Kumbaga, wala kayong pananampalataya. So matatawag din kayong kafir. At meron namang umagri, mismo kanyang asawa, sabi niya, yes, pwede kami tawagin kafir dahil unbeliever din kami. Ito po ay mali. Ang salitang kafir ay nagmula sa Arabic ang mga Muslim ang pupwedeng magbigay ng kahulugan nito. Halimbawa, ang kafir, ito yung sinasabi o tinukoy ng Allah, mga kafirun, mga walang pananampalataya, walang pananampalataya kay Allah, walang pananampalataya sa pagsunod kay Propeta Muhammad, walang pananampalataya sa Quran o sa sinasabing arkanul iman, mga haligi ng pananampalataya, wala silang paniniwala doon. Doon sila matatawag na kafir. No? kung sasabihin mo na kafir din kami, kasi hindi kami naniniwala kay Jesus, hindi kami naniniwala sa Biblia ninyo, ito po ay mali. Dahil ang salitang kafir ay para lamang sa hindi naniniwala sa Allah, hindi naniniwala kay Prophet Muhammad, o hindi naniniwala sa Quran, yun ay matatawag na kafir. So ngayon, kung nga sabihin niyo naman na pwedeng gamitin ng Arabic sa inyo, o sige, bigyan ko kayo ng example. Ang Muslim ay nangangahulugan sa pinakamalapit na kahulugan, salitang Muslim is mananampalataya. Yung mga sumusunod, sumusuko, tumatalima sa utos ng ating Tagapaglikha na si Allah. Ngayon, kapag sinabing Muslim, mananampalataya. Ngayon, kung itatranslate translate natin sa inyong uh, relihiyon Kapag kayo ay naging mananampalataya kay Jesus, naging mananampalataya kayo sa inyong Biblia, sumunod kayo at sumuko kayo, tumalima kayo sa inyong Diyos, papayag ba kayo na matawag din kayong Muslim? I think hindi. ba? Diba? So, kay, bakit di ka pumapayag? Dahil hindi mo pwedeng tawagin sarili mong Muslim dahil sa tingin mo hindi ka naman Muslim. Ganon din po. Kaming mga Muslim, hindi mo pwedeng tawagin na kafir dahil ang kafir ay para lamang sa walang pananampalataya sa ating tagapaglikha na si Allah at sa mga kanyang mga propeta at sa kanyang mga kasulatan. Yun po yung mga kafir. Kaya yung binigay nating example na Muslim, hindi ka papayag na tawagin kang Muslim. So, ganun po yun. Kaya huwag mong pagbabasihan ang translation ng Arabic to English para i-apply mo na yun na yun. Hindi po. Magkaiba po tayo. No? Kung ang kafir na galing sa Quran, galing sa Islam, hindi mo ito pwedeng gamitin sa ayon sa Biblia mo. Okay po? No? Kaya mga kababayan, kung gagamit lang kayo ng salita, make sure ninyo na tama ang pagpapaliwanag ninyo nito. Kaya bibigyan po namin kayo ng babalang muli. Huwag kayong gagamit ng mga Arabic maliban na lamang kung kayo ay may sadyang kaalaman dito para mas maipaliwanag ninyo, ma-explain ninyo ng mabuti. Kung wala naman, eh, ang lalabas lamang ay sinisira mo ang salitang ito at binibigyan mo ng kahulugan na hindi naman tama. So, nawa ay naunawaan ninyo ang ibig yung sabihin kaya ang kafir ay para lamang yun sa mga walang pananampalataya sa ating tagapaglikha. Hindi po pwedeng itatawag sa mga Muslim dahil sila ay mayroong pananampalataya sa ating tagapaglikha, sumusunod sa Allah, sumusunod kay Prophet Muhammad na naniniwala sa Quran. So, ganun pa man hanggang dito na lamang, nawain ay na naunawaan. جزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته